Hi guys! Welcome to my channel. It's me, Inday Lapay. So ngayon, samahan niyo naman ako magmumukbang ako ng big fish. Kasi marami kaming fish. O yan, fish. Tapos may ako yung talong, eggplant sa atin. I have here tomato and then a vegetable. Then yung kanin ko guys, siya, mais. May sasawan ako. Yung sausawan ko dito, yung alamang sa atin. Nilagay ko siya ng konting suka. So, let's eat! Samahan niyo ako! Harap. Alamang. Harap. Harap ng fish. Tapos yung talo. Yung kama kong tumdo ako. Hindi kasi ako nag-almusal. So, ito na yung almusal ko. Sarap ng isda. Kahapon pa sana ako gusto ko magmukbang, kaya lang wala akong free. Sarap ng fish. Malutong-lutong pa siya. Tomato. Sarap ng sauce. Yum. Harap. Ang sarap pala ng fish na to. Ewan ko anong tawag sa atin nun. Ang tawag dito, tosh. Ang malalaki. Hindi ko alam anong tawag sa Pinas. Talong pa more. Naman. Fish. Nung umuwi ako ng Pinas dati, kasi gusto kong kumain ng mais. Imagine yung nagbitbit ako ng 5 kilos. Tapos, may isang Pilipina dito sa Norway, nagsabi sa akin na may mais pala dito sa Norway. Hindi, ko, nakabili ako. Pero iba yung mais nila guys, napakasarap. Sa kanila lang dito, sobrang lambot. Napakalambot. Yummy. Sarap. Ngayon naubos ko na. Masarap siya kasi nilagyan ko siya na yung crispy. Dito, mga Norwegian dito, gusto nila kumain ng isda pero hindi nila alam ba tanggalin yung tinik. Sarap. Nagluto ako ng ganito, tapos nagluto na din ako ng ng pagkain ng mga bata pag uwi nila, so ready na yun sa kanila.
Dami yata yung kain ko ngayon. Harap. May ano din ako yung gusto ko yung ano green na kamatis. Talong. Ano ba? Mangkalaw. Yan guys, pag nagustuhan niyo yung video na to, don't forget to like, subscribe, comment down below, and wag niyong kalimutan na hit yung ring bell button para ma-notify kayo sa next videos kong gagawin guys. Have a nice day! Bye!